Kung gayon, sino pa kaya ang higit na din makatarungan kaysa sa Kanya na umusal ng kasinungalingan tungkol kay Allah at nagtatakwil sa katotohanan ang Quran nang ito ay makarating sa Kanya, hindi baga na sa impyerno ang tirahan o hantungan ng mga walang pananampalataya. At siya, si Muhammad, na nagdala ng katotohanan ang Quran at sila na nagsisampalataya rito, sila yaong mutakun, mga banal matimtimang tao na gumagawa ng katuwiran at kabutihan sa sa kanila ang lahat ng kanilang naisin sa kanilang Panginoon. Ito ang gantimpala ng muhsinun mga gumagawa ng kabutihan tungo sa kapakanan ni Allah. At ayon sa sunnah o pamamaraan at pagtuturo ni Propeta Muhammad upang si Allah ay magpatawad sa kanila sa kasamaan na kanilang ginawa at upang sila ay mabigyan niya ng gantimpala ayon sa pinakamainam na kanilang nagawa. Hindi baga si Allah ay sapat na para sa kanyang alipin at sila ay nagtangka. Natakutin kayo sa pamagitan ng mga Diyos-Diyosan na kanilang sinasamba, maliban pa sa kanya at sinumang pabayaan ni Allah na maligaw sa kanya ay walang makakapamatnubay. At sinumang patnubayan ni Allah, walang sinuman ang makapagliligaw sa Kanya. Hindi baga si Allah ang sukdol sa kapangyarihan, ang Panginoon ng kagantihan sa kasamaan. At katotohanan kung sila inyong tatanungin, kung sino ang lumikha ng kalangitan at kalupaan, walang pagsala na kanilang sasabihin, si Allah ang lumikha sa kanila, ipagbadya kung gayon, hindi ba ninyo isinaalang-alang ang mga bagay na inyong tinatawagan maliban pa kay Allah. Kung si Allah ay magnais na magbigay sa akin ng ilang kapinsalaan, sila ba na mga Diyos-Diyosan ay makapag-alis ng kanyang pinsala? At kung si Allah ay magnais na magkaloob ng ilang habag sa akin, sila ba na mga Diyos-Diyosan ay makapipigil sa kanyang habag? Ipagbadya, sapat na sa akin si Allah ang mga nagtitiwala sa kanya, alalaong baga, ang mga sumasampalataya ay nararapat na magbigay sa kanya ng kanilang pagtitiwala. Ipagbadya o Muhammad o aking pamayanan, gawin ninyo kung ano ang paraan ninyo at gagawin ko rin ang ayon sa akin. Hindi maglalaon at inyong mapag-aalaman. Kung kanino daratal ang kahiyahiyang kaparusahan at kung kanino papanaog ang walang hanggang kaparusahan, katiyakang aming ipinanaog sa iyo o Muhammad ang aklat, ang Quran sa katotohanan upang mapatnubayan ang sangkatauhan. Siya na napatnubayan ay nagbibigay kapakinabangan sa kanyang sarili o kaluluwa. Datapot siya na naliligaw ay nagbibigay kapinsalaan sa kanyang sarili o kaluluwa. At ikaw o Muhammad ay hindi isang katiwala o tagapag-ayos ng mga pangyayari o tagapagmasid at tagapamahala sa kanila si Allah ang kumukuha ng kaluluwa ng mga tao sa sandali ng kanilang kamatayan, gayon din sa kaluluwa ng mga tao na hindi namatay sa sandali ng kanilang pagtulog. Hinahawakan niya ang kaluluwa ng mga tao na ang kamatayan ay naitakda na. Upang hindi makabalik muli sa makamundong buhay, alalaong baga sa kanyang nahihimlay na katawan. At ibinabalik niya muli ang ibang kaluluwa sa kanilang katawan, alalaong baga sa mga hindi pa nakatakdang mamatay sa natataningan na panahon. Katotohan ang naririto ang mga tanda sa mga tao na matiim na nagmumuni Ano? Kumuha ba sila ng iba pa maliban kay Allah bilang tagapamagitan na kanilang tinatawagan? Ipagbadya kahit na sila ay hindi nagtataglay ng kapangyarihan sa ano paman, gayon din sila ay walang katwiran. Ipagbadya kaya Allah lamang ang pag-aangkin ng lahat ng syafa' o ah, magitan sa kanya ang pagmamay-ari ng lahat ng kapamahalaan sa kalangitan at kalupaan sa katapusan sa kanya kayong lahat ay muling ibabalik at kung ang mga pangalan ni Allah ang nababanggit lamang ang puso ng mga hindi nananampalataya sa kabilang buhay ay napupuno ng pagkayamot sa kaisahan ni Allah Datapot kong ang ibang mga Diyos-Diyosa na sinasamba nila katulad ni Jesus, na anak ni Maria, Isro, Anghel, Santo o Santa, Imahin, Jin, Pare, Cruz at iba pa. Maliban pa sa kanya ay nababanggit, pagmasdan, sila ay napupuspos ng kagalakan. Ipagbadya o Muhammad, O Allah, ang tagapaglikha ng kalangitan at kalupaan, ang ganap na nakababatid ng lahat ng ghaib, o mga nakalingid tulad ng kaluluwa, impyerno, paraiso at iba pa, at nakalantad. Kayo, si Allah lamang ang makapaghuhusga sa lipon ng inyong mga alipin sa mga bagay na hindi nila pinagkasunduan. At kung sila na mga nagsigawa ng kamalian, mga sumasamba sa Diyos Diyosan at walang pananalig sa kaisahan ni Allah, ay mayroon ng lahat ng nasa kalupaan at ng katumbas na dami nito. Katotohanan sila ay magtataka na ialay ang mga ito upang ipangtubos sa kanilang sarili sa masamang kaparusahan sa araw ng muling pagkabuhay. At sa kanila ay matatambad na galing kay Allah ang mga bagay na hindi nila binigyang pansin, alalaong baga ang kanyang poot at kaparusahan. At ang kasamaan ng kanilang mga gawa ay tatambad sa kanila at sila ay ganap na mapapalibutan ng mga bagay na noon ay tinutuyan nila. At kung ang kapinsalaan ay dumapo sa tao, siya ay naniniklohod sa amin. Datapot kung may gawad na namin ang biyaya, o siya sa gayong kapinsalaan mula sa amin, siya ay nagsasabi, Ito ang aking nakamtan dahilan sa tiyak na karunungan na aking angkin. Hindi, ito ay isa lamang pagsubok, datapot ang karamihan sa kanila hindi nakakaunawa. Katotohanan, ang mga nauna sa kanila ay nagsasabi rin ng ganito, datapot ang lahat ng kanilang ginawa ay walang kapakinabangan sa kanila, kahit ang bunga ng kanilang masamang gawa ay sumakmal sa kanila at ang mapaggawa ng kamalian. Sa mga tao na sa kanila, ikaw o Muhammad ay sinugo ang masamang bunga ng kanilang gawa ay sasakmal din sa kanila at sila ay hindi makakatakas. Hindi ba kanila nababatid na si Allah ang naglalawit ng kabuhayan o ikabubuhay sa sinumang kanyang maibigan at nagkakait nito sa sinumang kanyang naisin? Katotohanan, naririto ang mga tanda sa mga tao na may pananampalataya, ipagbadya o aking maalipin na nagkasala laban sa kanilang sarili sa pamagitan ng paggawa ng masamang asal at kasalanan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa sa habag ni Allah sapagkat katotohanan si Allah ay nagpapatawad ng lahat ng kasalanan. Katotohanan siya ay lagi nang nagpapatawad ang pinakamawain. At magsibaling kayo sa inyong Panginoon sa pagtitika at isuko ninyo ang inyong sarili sa Kanya bago dumatal sa inyo ang pagpaparusa. Matapos ito, kayo ay hindi na matutulungan. At sundin ng pinakamainam na ipinahayag sa inyo mula sa inyong Panginoon ang Quran bago ang kaparusahan ay sumapit sa inyo ng walang pag-aabog sa panahon na hindi ninyo napag-aakala nang isang tao na makasalanan ay makapagsasabi sa oras na yaon ah kasawian sa akin aking napabayaan ang aking tungkulin kay Allah at ako ay isa lamang sa buntun ng mga nanunuya sa katotohanan. O siya na taong nagkasala ay makapagsabi kung si Allah ay namatnubay lamang sa akin, walang pagsala. Disin sana ako ay napabilang sa mutakun mga matutuwid at mabubuting tao na nangangamba ng labis kay Allah at umiiwas sa lahat ng mga kasalanan at nagmamahal sa kanya ng higit at nagsasagawa ng lahat niyang ipinagutos. O di kaya siya ay makapagsabi, kung kanyang lantad na mamamasdan ang kaparusahan, kung mayroon lamang sana ako na isa pang pagkakataon, upang makabalik sa mundo, kung gayon, walang pagsala, na ako ay mapapabilang sa muhsinun, mga gumagawa ng katwiran at kabutihan. Ang kasagutan ay ito, tunay nga, katotohanang dumatal sa inyo ang aking ayat. Mga tanda, aral, katibayan, kapahayagan, at iyong itinakwil ang mga ito. At kayo ay mga palalo, at napabilang sa mga nagtatatuan ng pananampalataya. At sa araw ng muling pagkabuhay, ay iyong mapagmamasdan sila na nagsasabi, ng kasinungalingan laban kay Allah, alalaong baga, nagakibat sa kanya ng mga anak o katambal na ang kanilang mukha ay nangingitim. Hindi baga ang impyerno ang tirahan ng mga palalo at si Allah ang maghahantong sa mutakun, mga matutuwid at mabubuting tao na labis na nagmamahal at nangangamba kay Allah. Sa kanilang mga lugar ng tagumpay, ang paraiso. Walang anumang kasamaan ang darapo sa kanila, gayon din sila hindi malulumbay. Si Allah ang manlilikha ng lahat ng bagay at siya ang wakil, katiwala, tagapangalaga at tagapagtupad ng mga pangyayari sa lahat ng bagay, sa kanyang pagmamay-ari ng mga susi ng kalangitan at kalupaan. At sila na nagtatakwil sa ayat, mga tanda, aral, katibayan, kapahayagan ni Allah, sila yaong magiging talunan. Ipagbadya o Muhammad sa mga sumasamba sa Diyos Diyosan. Ako ba ay inuutosan ninyo na sumamba sa iba maliban pa kay Allah? O kayo na mga walang kaalaman o mga hangal? At katiyakang ito ay inihayag sa iyo o Muhammad na katulad din ng pagkapahayag sa mga sugo ni Allah na nauna pa sa iyo kung ikaw ay magtatambal ng iba pang Diyos-Diyosan kay Allah. Katotohanong walang magiging saysay -say ang iyong mga gawa sa buhay na ito at walang pagsala na ikaw ay kasama sa mga talunan. Mapapariwara. Datapot iyong sambahin lamang si Allah at upang ikaw ay mapabilang sa mga nagbibigay ng pasasalamat. Hindi sila nagbigay ng makatuwirang pagtuturing kay Allah na nalalaan sa Kanya. Sa araw ng muling pagkabuhay, ang buong kalupaan ay isang dakot lamang ng Kanyang kamay. At ang kalangitan ay gugulong sa kanyang kanang kamay. Luwalhatiin siya higit sa mataas sa lahat ng mga itinatambal nila sa kanya. At ang tambuli ay hihipan at ang lahat ng nasa kalangitan at kalupaan ay hihimatayin maliban sa kanya na may biyaya ni Allah. At matapos, ito ay hihipan ng pangalawang pagkakataon at pagmasdan sila ay magsisitindig at magsisitanaw sa paghihintay. At ang kalupahan ay magluluningning sa pamamagitan ng liwanag ng kanyang Panginoon, si Allah, sa kanyang pagparito upang hatulan ang sangkatauhan, ang talaan ng mga gawa, ay ipapatong ng nakabukas. Ang mga propeta at mga saksi ay tatanghal sa harapan at ang makatarungang pagpapasya ay pagbabadya sa kanila at sila ay hindi malalapatan ng kahit na anumang katiting na kamalian o walang katarungan. At ang bawat tao o kaluluwa ay babayaran ng ganap sa naging bunga ng kanyang mga gawa. At siya si Allah ang ganap na nakakaalam ng lahat nilang ginagawa. Ang mga hindi sumasampalataya ay tataboy sa impyerno sa mga pangkat hanggang nang kanilang marating ito. Ang mga tarangkahan nito ay biglang bubukas na ng isang bilangguan sa pagdating ng mga bilanggo at ang mga tagapagbantay nito ay magsasabi, Hindi baga dumatal sa inyo ang mga sugo na mula sa lipon ninyo na dumadalit sa inyo ng mga talata ng inyong Panginoon. At nagbababala sa inyo ng inyong pakikipagtipan sa araw na ito. Sila ay magsasabi, Tunay nga, datapot ang salita ng kaparosahan ay ginawang makatarungan laban sa mga walang pananampalataya. Sa kanila ay pagbabadya magsipasok kayo sa mga tarangkahan ng impyerno upang mamalagi rito magpakailanman. At kahabag-habag ang tahanan ng mga mapagpalalo at sila na may pagkatakot sa kanilang Panginoon ay aakayin sa halamanan, sa paraiso sa mga pangkat hanggang ng kanilang sapitin at mamasdan ito. Ang kanyang matarangkahan ay bubukas bago ang kanilang pagpasok sa pagtanggap sa kanila. At ang tagapagbantay nito ay mangungusap, Salamu na alaykum. Ang kapayapaan ay sumainyo. Kayo ay naging dalisay na kahit pasukin ninyo ito upang kayo ay manahan dito ng walang hanggan at sila ay magsisipasok at sila ay mangungusap ang lahat ng pagluwalhati at pasasalamat ay kay Allah. Nakatotohan ang tumupad sa kanyang pangako sa amin at naggawad sa amin ng lupang ito bilang pamana. Kami ay makakapanirahan sa paraiso saan man namin naisin. At napakagaling ng gantimpala ng mga matutuwid na nagpupunyagi o nagsusumikap. At yung mapagmamalas ang maanghel na nakapalibot sa arsh o luklukan ni Allah sa lahat ng paligid na humihimig ng pagluwalhati at pagpupuri sa kanilang Panginoon na si Allah at sa pagitan nila ay hahatol ang katotohanan at dito ay pagbabadya. Ang lahat ng pagpupuri ay kay Allah, ang Panginoon ng alamin o lahat ng mga nilalang. Surat Ghafir sa ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Hamim Ang kapahayagan ng aklat na ito, ang Quran, ay mula kay Allah. Ang sukdul sa kapangyarihan, ang pinakamaalam. Na nagpapatawad ng kasalanan. Ang tumatanggap ng pagsisisi. Ang mahigpit sa kaparusahan ang ganap na mapagkaloob. La ilaha illa huwa. Wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pagukulan ng pagsamba maliban sa Kanya. Sa Kanya ang huling hantungan. Walang sinuman ang makapagpapasubali. Sa pagtatalo sa ayat o mga katibayan, kapahayagan, aral, tanda ni Allah, maliban sa mga hindi sumasampalataya, Kaya't huwag hayaan ang kanilang paglilibot sa kalupaan, sa kanilang mga minimithi, ay makadaya sa iyo. O Muhammad, ang kanilang pangwakas na hantungan ay apoy ng impyerno. Ang pamayanan ni Noah at ang magkakapangkat na sumunod sa kanila ay nagtatwa sa kanilang mga sugo bago pa sa kanila at ang bawat hindi nananampalatayang bansa ay nagtangka ng laban sa kanilang sugo upang sakmalin siya at nakipagtalo sa pamamagitan ng kasinungalingan upang mapasinungalingan nila at sansalain dito ang katotohanan kahit ako ang sumakmal sa kanila sa kaparusahan at gaano katindi ang aking pagpaparusa. Kahit ang salita o pagutos ng inyong Panginoon ay binigyang katarungan laban doon sa mga hindi nananampalataya na sila ang maninirahan sa apoy. Yaong maanghel na nagtatangan ng arsh o ni Allah at yaong nakapalibot dito ay nagtataas sa pagpupuri at pagluwalhati sa kanilang Panginoon at sumasampalataya sa Kanya at naniniklohod ng pagpapatawad sa mga sumasampalataya na nagsasabi, O aming Panginoon, kayo ang nakasasakop sa lahat ng bagay sa habag at karunungan kahit inyong patawarin sila na nagbabalik loob sa pagsisisi at tumatahak sa inyong landas at sila ay adyan ninyo sa kaparusahan ng naglalagablab na apoy. O aming Panginoon, at inyong tanggapin sila sa mga halamanan ng walang hanggang tahanan ang paraiso na inyong ipinangako sa kanila at sa mga matutuwid sa lipon ng kanilang ama, ng kanilang mga asawa at sa kanilang mga anak. Katotohanan kayo ang sukdul sa kapangyarihan ang tigib ng karunungan at inyong pangalagaan sila mula sa kasamaan na dulot ng kanilang mga gawa at siya na inyong pangangalagaan sa masamang kahihinatnan sa araw na iyon kayo ang nakapagkaloob sa kaniya ng habag at yaon ay isang dakilang tagumpay ang mga hindi sumasampalataya ay pagsasabihan sa sandali ng kanilang pagpasok sa apoy higit ang pag ayaw ni Allah sa inyo sa buhay sa mundong ito noong sila ay nagtakwil sa pananampalataya kaysa ang pag-ayaw ninyo sa inyong sarili sa isa't isa na ngayon ay nasa apoy ng impyerno. Dahilan sa kayo ay tinawagan sa pananampalataya at naging hirati na kayo sa pag-ayaw. Sila ay mangungusap aming Panginoon. Dalawang ulit na kami ay inyong ginawa na mamatay. Alalaong baga, kami ay patay mula sa laman ng aming ama. At naging patay pagkatapos na pumanaw sa mundong ito at kami ay dalawang ulit na ginawa ninyong mabuhay. Alalaong baga, ang mabuhay ng kami ay pinanganak at mabuhay muli sa araw ng pagbangon. Ngayon ay naamin na namin ang aming mga kasalanan. Mayroon baga kayang paraan na kami ay makawala rito. At sa kanila ay pagbabadya. Ito'y sa dahilan na noong si Allah lamang ang tinatawagan upang sambahin. Kayo ay nagtatakwil sa pananampalataya, datapot kung ang iba pang Diyos-Diyosan ay tambal sa Kanya, kayo ay nagsisisampalataya. Kaya't ang paghatol ay na kay Allah, ang kataas-taasan, ang pinakadakila. Siya si Allah, ang nagpamala sa inyo ng Kanyang ayat, mga kapahayagan, katibayan, aral, tanda, at nagparating sa inyo ng inyong ikabubuhay mula sa kalangitan. Datapot walang sinuman ang nakakaalaala maliban sa kanya na nagbabalik loob kay Allah sa pagsisisi. Kaya tawagan ninyo si Allah nang may matintimang dibosyon sa kanya, kahit na ang mga hindi sumasampalataya ay mapuot dito. Siya ay mataas sa kanyang mga katangian. Siya ang Panginoon ng Arush o Luklukan. Sa pamagitan ng kanyang pag ay kanyang isinusugo ang kanyang inspirasyon o patnubay sa sinumang kanyang maalipin na kanyang maibigan upang kanyang mabigyang babala ang mga tao sa araw ng pakikipagtipan o sa araw ng muling pagkabuhay. Ang araw na silang lahat ay magsisitambad. Walang anumang bagay ang nakalingid kay Allah. Kanino pa kaya ang kaharian sa araw na yaon? Ito ay kay Allah, ang nag-isa, ang hindi mapapangibabawan. Sa araw na iyon, ang bawat tao o kaluluwa ay babayaran sa anumang kanyang ginawa. Walang anumang di katarungan ang mananayig sa araw na iyon sapagkat si Allah ay maagap sa pagsusulit. Sila ay bigyan mo o Muhammad ng babala sa araw na papalapit na, alalaong baga, ang araw ng muling pagkabuhay nang ang puso ay mangyari na waribang bumara sa kanilang lalamunan, dahilan sa tindi ng pagkatakot, para sa zalimun, mga hindi sumasampalataya, mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, mapaggawa ng kabuktutan, ay walang isamang lubos na kaibigan at walang isamang tagapamagitan ang marapat na sundin. Si Allah ang nakababatid kung ano ang dumaraya sa mga mata at kung ano ang lahat ng itinatago ng puso ng mga tao. At si Allah ay hahatol sa katotohanan nang may katarungan, natapot ang kanilang mga tinatawagan maliban pa sa kanya ay hindi makakahatol sa anumang bagay. Katotohanan si Allah ang ganap na nakakarinig, ang lubos na nakamamasid ng lahat ng bagay. Hindi baga sila nagsisipaglakbay sa kalupaan at napagmamalas kung ano ang kinasapitan ng mga nanguna sa kanila. Sila ay higit na naunguna sa kanila, sa lakas at sa mga bakas na kanilang naiwan sa kalupaan. Datapot si Allah ay sumakmal sa kanila sa kaparosahan dahilan sa kanilang kasalanan at walang sinuman ang makapangangalaga sa kanila laban kay Allah sapagkat sa kanila ay dumatal ang mga sugo na may maliwanag na mga tanda datapot itinakwil nila ito kahit sila ay sinakmal ni Allah ang kaparusahan katotohanan si Allah ay ganap na malakas ang mahigpit sa kaparusahan katotohanan ng aming isinugo si Moises na dala ang aming ayat, mga kapahayagan, katibayan, aral, tanda at isang malinaw na kapamahalaan kay Paraon, Haman at Kuro. Datapot kanilang tinawag siya na isang manggagaway na nagsasabi ng kasinungalingan at nang ibigay niya sa kanila ang katotohanan mula sa amin sila ay nangusap, Patayin ninyo ang mga anak ng lalaki, ng mga mananalig sa kanya, at hayaan ninyo ang kanilang kababaihan na mabuhay. Datapot ang balak ng mga hindi sumasampalataya ay wala ng iba, maliban sa kamalian at maling haka-haka. At sinabi ni Paraon, Hayaan ninyong patayin ko si Moises, at hayaan ninyo na tumawag siya sa kanyang Panginoon ang aking pinangangambahan ay baka baguhin niya ang inyong paniniwala o pananampalataya o baka siya ay magdulot ng katiwalian dito sa kalupaan. At si Moises ay nagsabi, Katotohanan ako ay humanap ng kaligtasan sa aking Panginoon at inyong Panginoon. Bilang pananggalang sa bawat palalo na hindi sumasampalataya sa araw ng pagsusulit. At isang tao mula sa pamayanan ni Paraon na naglilingid ng kanyang pananampalataya ang nagsabi, Inyo bang papatayin ang isang tao dahilan sa siya ay nagsasabi ng aking Panginoon ay si Allah? Samantalang siya ay nagdala sa inyo ng malinaw na mga tanda o katibayan mula sa inyong Panginoon. At kung siya man ay maging sinungaling, sa kanya ang kasalanan ng kanyang kasinungalingan, datapat kung siya ay nagsasabi ng katotohanan, kung gayon ay sasapit sa inyo kung gayon ay sasapit sa inyo ang ilan sa mga kapinsalaan, kung saan kayo ay kanyang pinaalalahanan. Katotohanan si Allah ay hindi namamatnubay sa musrif, isang nagmamalabi sa pagsuway sa lahat ng hangganan, at isang sinungaling. O aking pamayanan, nasa sa inyo ngayon ang kapamahalaan sa araw na ito, dahilan sa kayo. Ang nakapangyayari sa kalupaan, datapot sino ang tutulong sa atin sa kaparosahan ni Allah kung ito ay dumatal sa atin. Si Paraon ay nagsabi, Hindi ko ipinakikita sa inyo ang anuman, maliban na ito ay aking nakikita. Hindi ko kayo pinapatnubayan sa anuman, maliban sa landas ng mabuting pag-uugali. At nangusap ang tao na sumasampalataya, O aking pamayanan, katotohanan ako ay nangangamba para sa inyo. Sa isang kasasapitan na katulad ng araw ng magkakapangkat, alalaong baga, ang maaraw kung kailan ipinadala ni Allah ang kanyang kaparosahan sa mga nagtatakwil. Alalaong baga, ang maaaraw kung kailan ipinadala ni Allah ang kanyang kaparosahan sa mga nagtakwil sa kanilang mga propeta noong panahong sinauna. Nakatulad ng kinasapitan ng pamayanan ni Noah o pamayanan ng Aad at pamayanan ng Samud at yang ya mga na pamayanan pagkaraan nila. Datapat si Allah hindi kailanman naghangad ng kawalang katarungan sa kanyang maalipin. Gayun din, o aking pamayanan, pinangangambahan ko sa inyo ang araw na magkakaroon ng sabay na pagtatawagan. Sa pagitan ng mga tao ng impyerno at paraiso, sa araw na kayo ay tatalikod at tatalilis walang sinumang tagapagtanggol ang maasahan ninyo mula kay Allah. Sinumang naisin ni Allah na mapaligaw, walang sinuman ang sa Kanya ay makapamamatnubay. At katotohanan, sa inyo ay dumatal si Josep nung nakalipas na panahon na may dalang maliwanag ng mga tanda o katibayan. Datapot na natili kayo sa pag-aalinlangan tungkol sa minsahay na kanyang dinala sa inyo at sa kalaunan ng siya ay mamatay, kayo ay nagsabi, wala nang iba pang sugo na ipapadala ni Allah pagkatapos niya. Sa ganito ay hinahayaan ni Allah na maligaw ang isang nagmamalabis sa pagsuway sa lahat ng hangganan at isang lagi ng may pag sa minsahi at kaisahan ni Allah. Sila na nagsisipagtalo tungkol sa mga tanda ni Allah na walang anumang kapamahalaan ang iginawad sa kanila, nangunguna ang pagkapuot sa kanila, sa paningin ni Allah at sa paningin ng mga sumasampalataya. Sa ganito ay pinipinid ni Allah ang puso ng bawat mapagpaimbabaw at mapaniil upang hindi nila mapatnubayan ang kanilang sarili sa tamang landas. Si Paraon ay nagsabi, O oh, Haman, itindig mo sa akin ang isang matayog na palasyo upang aking marating ang mga daan. Ang mga daan upang maabot ko ang kalangitan at doon ay aking makita ang Diyos ni Moises. Datapot katiyakang inaakala ko na siya ay sinungaling. Kahit sa ganito ay ginawang kalugud lugod sa paningin ni Paraon, ang kasamaan ng kanyang mga gawa at siya ay hinadlangan sa tamang landas. At ang pakana ni Paraon ay wala ng iba maliban sa pagkawasak at kapinsalaan sa kanya. Ang isang tao na sumasampalataya ay muling nagsalita, O aking pamayanan, inyong sundin ako, at aking papatnubayan kayo sa tumpak na landas. Alalaong baga, aking papatnubayan kayo sa relihiyon ni Allah, ang kaisahan ni Allah, at sa Islam na rito ay sinugo si Moises. O aking pamayanan, ang pangkasalukuyang buhay dito sa mundo ay sa lamang pansamantalang kasiyahan, at ang kabilang buhay ay siyang tahanan na magtatagal. Sinuman ang gumawa ng kasamaan ay hindi babayaran maliban sa katumbas nito. At sinuman ang gumawa ng matutuwid na gawa, lalaki man o babae, at isang mananampalataya, sila ay magsisipasok sa halamanan ng kaligayahan. Dito ay gagawat sa kanila ang kanilang kabubuhay ng walang pagbibilang. Gayun din, o aking pamayanan, Lubhang pambihira na kayo ay nanyayahan ko para sa inyong kaligtasan, habang ako ay nanyayahan ninyo sa apoy. Ako ay nanyayahan ninyo na huwag manampalataya kay Allah at mag-akibat sa Kanya ng mga katambal. Narito ay wala akong kaalaman. Kayo ay aking nanyayahan sa Kanya, nasukdol sa kapangyarihan at lagi nang nagpapatawad ng paulit-ulit sa mga kasalanan. Walang alinlangan na sa mga diyos josan na kuha inyong inanyayahan. Ay tunay na walang kasagutan ang isang pagdalangin sa mundong ito. O sa kabilang buhay, katiyakan, ang ating pagbabalik ay kay Allah. At katiyakan na ang mga tampalasan o palaswai ay magiging mga kasamahan ng apoy. Hindi magtatagal. Ay inyong maaalala kung ano ang aking sinasabi sa inyo. Ngayon, ang aking sariling pangyayari o kahahantungan ay nilalaan ko kay Allah sapagkat si Allah ay lagi nang nagmamasid sa kanyang maalipin. Kaya't binangalagaan siya ni Allah sa mga kasamaan na kanilang binalak habang ang masamang kaparosahan ay bumalot sa pamayanan ni Paraon. Sa apoy, sila ay nakalantad dito sa umaga at hapon mula sa oras ng kanilang kamatayan hanggang sa araw ng muling pagkabuhay at sa araw na ang takdang oras ay lilitaw. Ang maanghel ay pagsasabihan, hayaan ang pamayanan ni Paraon ay pumasok sa pinakamatinding kaparusahan. At banggitin ang sandali na sila ay makikipagtalo sa gitna ng apoy. Ang mamayhina na sumunod ay magsasabi sa mga palalo katotohanan kami ay inyo lamang tagasunod. Mangyaring kunin ninyo sa amin ang ilang bahagi ng apoy. Sila ng mga palalo ay magsasabi, Tayong lahat ay sama-sama sa apoy na ito. Katotohanan si Allah ay humatol na sa pagitan ng kanyang maalipin o nilikha. Sila na nasa apoy ay magsasabi sa mga tagapagbantay ng impyerno, Manalangin kayo sa inyong Panginoon na pag sa amin ang kaparusahan ng apoy kahit na sa isang araw lamang. Sila ay mangungusap, hindi ba ka nakarating sa inyo ang mga sugo na may dalang maliwanag na mga katibayan? Sila ay magsasabi, tunay nga, sila ay sasagot. Kung gayon, manalangin kayo sa mga nais ninyo, datapot ang panalangin ng mga walang pananampalataya ay walang saysay, maliban sa kamalian, alalaong baga, walang silbi katotohanan na walang pagsala na aming susuportahan ang aming mga sugo at ang mga sumasampalataya sa kaisahan ni Allah sa Islam, sa buhay sa mundong ito at sa araw na ang mga saksi ay magsisitambad sa araw ng muling pagkabuhay. Sa araw na ang kanilang katuwiran ay walang magiging kapakinabangan sa zalimun, mga tampalasan, buktot, mapagsamba sa Diyos-Diyosan, walang pananalig sa kaisahan ni Allah sa sa kanila ang sumpa at ang tahanan ng kapighatian o kaparusahan sa impyerno. At katiyakang ang aming ibinigay kay Moises ang patnubay at hinayaan namin ang angka ng Israel ay magmana sa kasulatan, alalaong baga, ang tura o mga batas. Isang patnubay at paalaala sa mga tao na may pangunawa. Kahit maging matsyaga ka o Muhammad, katotohanan, ang pangako ni Allah ay tunay at humingi ka ng kapatawaran sa inyong pagkakasala, alalaong baga, pagkukulang o kamalian sa paghahatol at pagpapasya, at luwalhatiin mo sa pagpupuri ang iyong Panginoon sa dapit hapon at sa umaga. Katotohanan, sila na nagsisipagtalo. Sa ayat, mga tanda, katibayan, kapahayagan ni Allah na walang anumang kapamahalaan ang iginawad sa kanila, wala nang iba pang laman ang kanilang dibdib maliban sa kapalaluan o ayaw tumanggap kay Propeta Muhammad bilang isang sugo ni Allah. Hindi nila ito makakamit ang pagiging propeta na ipinagkaloob ni Allah sa iyo. Kahit humanap ka o Muhammad ng kandungan kay Allah laban sa mga palalo, katotohanan siya ang lubos na nakakarinig ang ganap na nakamamasid ng lahat ng bagay. Katotohanan ang pagkalikha sa mga kalangitan at kalupaan ay higit na mataas na bagay. Kaysa sa pagkalikha ng tao, datapot ang karamihan sa mga tao ay walang kaalaman. Hindi magkapantay ang mga bulag at mga nakakikita. Gayun din naman, hindi magkatulad ang mga gumagawa ng kabutihan at mga gumagawa ng kabuktutan. Kakarampot lamang ang inyong naaalaala. Katotohanan, ang huling oras o katapusan ng mundo ay walang pagsalang daratal. Ito ay walang alinlangan na tapot ang karamihan sa mga tao ay hindi naniniwala. At ang inyong Panginoon ay nagwika, dumalangin kayo sa akin. Diringgin ko ang inyong panalangin, katiyakang sila na lubhang palalo na sumamba sa akin ay walang pagsala na papasok sa impyerno na hindi magbabawa ng apoy. Si Allah ang lumikha ng gabi sa inyo, upang kayo ay makapaghingalay at ng araw upang mabigyan kayo ng liwanag katotohanan ng si Allah ay tigib ng biyaya sa mga tao datapot ang karamihan sa mga tao ay walang pasasalamat Siya si Allah ang inyong Panginoon ang lumikha ng lahat ng bagay La ilaha illa huwa wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pagkukulan ng pagsamba maliban sa Kanya. Paano kayo kung gayon nalinlang sa katotohanan, sa pagsamba sa iba, maliban pa kay Allah? Sa ganito namin itinataboy, ang mga tao na nagtatakwil sa ayat, mga tanda, katibayan, kapahayagan, aral at iba pa ni Allah. Si Allah ang gumawa para sa inyo ng kalupaan bilang isang lugar ng pananahanan at ng alapap o kalangitan bilang isang kulandong at kanyang binigyan kayo ng hubog. At ginawa niya ang inyong mga hugis na maganda, at naggawad siya sa inyo ng ikabubuhay, ng mga bagay na dalisay at mabuti. Siya si Allah, ang inyong Panginoon, kaya't luwalhatiin si Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Siya ang walang hanggang buhay. La ilaha illa huwa, wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pagkukulan ng pagsamba maliban sa Kanya. Kahit manalangin kayo sa Kanya at ibigay niyo sa Kanya ang inyong matapat na debosyon at ang lahat ng pagpupuri ay kay Lo lamang, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Ipagbadya o Muhammad, ako ay pinagbawalan na sambahin ang anumang inyong sinasamba, tangi pa kay Allah. Matapos na ang malinaw na mga tanda, katibayan, ay dumatal sa akin mula sa aking Panginoon, at ako ay pinag-uutusan na tumalima o sumuko sa Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Siya si Allah ang lumikha sa inyo mula sa alabok o kay Adan. At pagkatapos ay mula sa nutufa o magkahalong patak ng similya ng lalaki at babae, alalaong baga mga supling ni Adan. At pagkatapos ay naging tila lintang kipal ng laman, at pagkatapos ay inilabas kayo sa liwanag bilang isang sanggol at kanyang hinayaan kayo na lumaki sa hustong gulang na puno ng lakas at pagkatapos ay kanyang hinayaan kayo sa pagtanda bagamat ang iba sa inyo ay namatay ng maaga at hinayaan niya na marating ninyo ang natataningang panahon upang kayo ay makaunawa. Siya si Allah ang naggagawad ng buhay at kamatayan. At kung siya ay magpasya sa isang pangyayari, siya ay magwi ka lamang ng mangyari nga at ito ay magaganap. Hindi mo ba namamasdan sila na nagsisipagtalo tungkol sa ayat, mga tanda, kapahayagan, katibayan, aral at iba pa ni Allah? Tingnan kung paano sila lumalayo sa katotohanan, alalaong baga, ang kaisahan ni Allah laban sa kabulaanan ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sila na nagtatakwil sa ayat, ang Quran at kapahayagan na aming ipinadala sa aming mga sugo, alalaong baga, ang sumamba lamang kay Allah at magtakwil sa lahat ng mga huwad na Diyos-Diyosan at magpahayag ng muling pagkabuhay matapos ang kamatayan. Hindi maglalaon ay kanilang mapag alaman kung sila ay hahagis na sa apoy ng impyerno, kung ang kwelyong bakal ay pupulupot na sa kanilang liig, at ang kadina, sila ay hahataking kasama nito sa kumukulong tubig na maanta at pagkatapos sa apoy sila susunugin. At sa kanila ay pagbabadya na saan ang lahat ng mga Diyos-Diyosan na inyong binibigyan ng inyong pagsamba at iniakibat bilang mga katambal maliban pa kay Allah. Sila ay magsisisagot. Sila ay lumayo sa amin. Bagkus pa nga, kami ay hindi nanawagan sa pagsamba. Sa ano pa man maging noong una, kahit sa ganito inaakay ni Allah ang mga hindi sumasampalataya sa pagkaligaw. At ang mga anghel ay magsasabi, Ito'y sa dahilang kayo ay nangangagalak dito sa kalupaan, nang walang karapatan, at kayo ay nahirati ng mag-asal ng kapusungan magsipasok kayo sa mga tarangkahan ng impyerno upang dito manahan. At kasamaan. At kasamaan ang tirahan ng mga mapagpalalo. Kahit maging matyaga ka o Muhammad, katotohanan ang pangako ni Allah ay tunay. At kahit na ang ipamala sa iyo sa buhay na ito, ang ilang bahagi ng aming ipinangako sa kanila o pahintulutan namin na ikaw ay mamatay sa aming habag. Magkagayon man, sa amin pa rin ang kanilang pagbabalik. At katotohanan kami ay nagpadala ng mga sugo ng una pa sa iyo, O Muhammad. Ang ibay ay aming inilahad sa iyo, ang kanilang kasisayan, at ang iba ay hindi namin inilahad sa iyo, at hindi namin binigyan ng kapamahalaan ang sinumang sugo na magdala siya ng tanda maliban na pahintulutan ni Allah. Datapat kung ang pag-utos ni Allah ay nai-palabas na, ito ay pagtitibayin, alalaong baga, pagpapasyahan o hahatulan sa katotohanan at ang mga mapagsinungaling o mapandaya ay magiging talunan na lahat. Si Allah ang lumikha ng hayop, pakahan at kauri nito para sa inyo upang kayo ay makasakay sa ilan sa kanila at ang iba ay bilang inyong pagkain. At para sa inyo sa kanila ay mayroon pa kayong ibang kapakinabangan. Gayon din sa pamagitan nila ay inyong maabot ang inyong naisin na nasa inyong dibdib o magdala ng mga paninda, dalahin at iba pa sa pamagitan nila at sa mga barko kayo ay dinadala o isinasakay. At ipinamamalas niya sa inyo ng palagyan ng kanyang matanda at katibayan ng kanyang kaisahan sa lahat ng mga binanggit sa itaas. Kung gayon, alin sa mga tanda at katibayan ni Allah ang inyong itinatatwa? Hindi bagas sila nagsisipaglakbay sa kalupaan, At napagmamalas kung ano ang kinasapitan ng mga nanguna sa kanila? Sila ay higit na marami kaysa sa kanila at higit na malakas at sa mga bakas na kanilang naiwan sa kalupaan. man ang lahat ng kanilang nakamtan ay walang kapakinabangan sa kanila at nang dumatal sa kanila ang kanilang mga sugo na may maliwanag ng katibayan, sila ay masaya at nagmamalaki sa mga bagay na sila ay may kaalaman sa makamundong bagay. At ang bagay na lagi nang tinutuyan nila noon ay nakapaligid sa kanila alalaong baga ang kaparusahan. Kahit nang kanilang mapagmalas ang aming kaparusahan, sila ay nagsasabi, kami ay sumasampalataya lamang kay Allah at kami ay nagtatakwil sa lahat ng ano paman na aming iniakibat sa kanya bilang kanyang katambal. Datapat ang pagsasabi nila ng kanilang pananampalataya sa Islam at sa kaisahan ni Allah sa sandaling makita nila ang aming kaparusahan ay hindi makapagbibigay ng kapakinabangan sa kanila. Ito, noon pa, ang paraan ng pakikitungo ni Allah sa kanyang maalipin. At dito ang mga hindi sumasampalataya ay naging mga talunan lahat. Surat Fussilat sa ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Hamim. Isang kapahayagan mula kay Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Isang aklat na ang mga talata ay ginawang masusi. Isang Quran na wikang Arabic para sa mga tao na may pangunawa, na nagbibigay ng magandang balita ng paraiso sa mga nananalig sa kaisahan ni Allah at sa Islam at babala ng kaparusahan sa apoy ng impyerno sa mga hindi nananalig sa kaisahan ni Allah. Datapot ang karamihan sa kanila ay tumatalikod kaya't sila hindi nakakarinig. Sila ay nagsasabi, Ang aming puso ay natatakpan hinggil sa mga bagay na kami ay inyong inanyayahan. At sa aming mga tainga ay kabingihan. At sa pagitan mo at namin ay may isang lambong. Kahit gawin mo, ang gusto mong gawin gagawin namin ang lais namin gawin. Ipagbadya, O Muhammad, ako ay isa lamang tao na katulad ninyo. Ito ay pinahayag sa akin sa inspirasyon na ang inyong Diyos ay isang Diyos lamang, si Allah. Kaya tahakin ninyo ang tuwid na landas tungo sa Kanya at maging masunurin sa Kanya. At humingi kayo ng Kanyang pagpapatawad at kasawian sa al-mushrikun mga pagano pagsamba sa mga Diyos-Diyosan walang pananalig sa kaisahan ni Allah. Sila na nagtatambal sa pagsamba sa Kanya at nag-aakibat ng karibal sa Kanya. Sila na hindi nagbabayad ng zakah o katungkulang kawanggawa at nagtatatwa sa kabilang buhay, katotohanan, sila na sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at naniniwala sa Kanyang sugo at gumagawa ng katwiran ay mayroong gantimpala na hindi magmamalyos sa paraiso ipagbadya o Muhammad. Tunay bang hindi kayo sumasampalataya sa kanya na lumikha ng kalupaan sa dalawang araw? At kayo ay nag ng kapantay sa pagsamba sa kanya. Siya ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang. Inalagay niya sa kalupaan ang mga bundok na nakatindig ng matatag sa ibabaw nito at nagkaloob siya ng mga biyaya sa kalupaan at tinyak niya ang laang ikabubuhay ng mga nilalang sa apat na araw ng walang pagtatangi-tangi. Alalaang baga, ang apat na araw na ito ay magkakatulad sa haba ng panahon para sa kaalaman niya ang mga nagtatanong tungkol sa pagkalikha nito at pagkaraan siya ay nag-istawa o pumaybaba sa kalangitan. Wala pa. Sa paraang naangkop sa kanyang kamahalan, nang ito ay isang pang-usok at siya ay nagwika rito at sa kalupaan. Magsiparito kayo kapwa sa akin maging sa nais ninyo o sa ayaw ninyo. Sila ay nagsasabi, kami ay pumaparito sa aming kagustuhan. At naganap niyang malikha ang mga ito bilang pitong kalangitan, wala pap, sa dalawang araw. At itinakdan niya sa bawat kalangitan, wala pap, ang kanilang tungkulin at kautosan. At aming pinalamutihan ang pinakamababang kalangitan, wala pap, ng mga ilaw, between, at ginawaran ito ng tagapagbantay laban sa mga demonyo. Ito ang pagpapasyan niya ang sukdol sa kapangyarihan ang tigib ng karunungan. Datapot kung sila ay magsitalikod iyong ipagbadja, O Muhammad, aking binigyan kayo ng babala ng isang so'ik o matinding pagkidlat na katulad ng so'ik o matinding pagkidlat na nagwasak sa pamayanan ng ad at Thamud. Pagmalasin, ang mga sugo ay sa kanila sa kanilang harapan at sa kanilang likuran na nanangangaral. Huwag kayong sumamba sa iba, maliban pa kay Allah, sila ay sumagot. Huwag ang aming Panginoon ay magnais, walang pagsala na kanyang susuguin ang maanghel. Katotohanan kami ay hindi sumasampalataya sa bagay o minsahe kung saan ka isinugo. At ang angka ng aad ay kumilos ng may kapalaluan sa kalupaan, nang walang anumang karapatan. At sila ay nagsabi, Sino ang higit na makapangyarihan sa amin sa lakas? Hindi ba kanila na pagmamalas na si Allah na siyang lumikha sa kanila ay higit na makapangyarihan sa lakas kaysa sa kanila? At sila ay patuloy sa pagtatakwil sa aming ayat, mga tanda, kapahayagan, katibayan, taral kait aming ipinadala laban sa kanila ang umuogong na hangin sa araw ng masamang pangitain o kapinsalaan upang aming may palasap sa kanila ang kaparusahan ng pagkaabah sa makamundong buhay na ito. Datapot ang kaparusahan ng kabilang buhay ay higit na kaaba-aba at sila hindi matutulungan. At sa angkan ng Thamud, sila ay aming pinatnubayan, datapat pinili niya ang pagiging bulag ng kanilang puso kaysa patnubay. Kaya't ang kidlat ng kaporsahan o mapaminsalang sigaw ng pagkaaba ang sumakmal sa kanila dahilan sa kanilang ginawa. At aming iniligtas siya ang mga sumasampalataya at laging nangangamba kay Allah. At alalahanin ng araw na ang mga kaaway ni Allah ay titipunin ng sama-sama sa apoy na nakapila sa mga hanay hanggang sa kanilang sapitin ng apoy ang kanilang pandinig ang kanilang paningin at ang kanilang balat ay magbibigay patotoo laban sa kanila sa lahat nilang mga ginawa sila ay magsasabi sa kanilang balat bakit kayo nagbibigay patotoo laban sa amin sila ang kanilang balat ay magsasabi si Allah si Allah ay nagpapangyari sa amin na makapangusap siya na nagbigay sa lahat na makapangusap at siya ang lumika sa inyo noong una at sa kanya rin kayo magbabalik. At hindi ninyo binabalutan, alalaong baga, pinangangalagaan ang inyong sarili sa pamagitan ng kabanalan at pagkatakot kay Allah, baka mangyari ang inyong pandinig, ang inyong paningin at ang inyong balat ay magbigay saksi laban sa inyo. Datapot inyong napag-akala na si Allah ay hindi nakababatid sa karamihan ng inyong mga ginagawa natapot ang pag-aakala ninyong ito na inyong iniisip tungkol sa inyong Panginoon ay naghantong sa inyo sa pagkawasak. At ngayon sa araw na ito, kayo ay napabilang sa mga tandisang talunan. Kahit kahit na sila ay matyaga, ang apoy ay isang tahanan para sa kanila. At kung sila ay magmakaawa sa kapatawaran, ang kanilang pakiusap ay hindi pagbibigyan. Kaya't aming itinalaga sa kanila ang mga kasama sa mundong ito, ang mga masasamang jin at tao na gumawa na maging kaakit-akit sa kanila ang anumang nasa harapan nila, kasamaan sa buhay na ito at anumang nasa likuran nila, pagtanggi sa katotohanan ng kabilang buhay at ang salita o pag-uutos ng kaparusahan ay pinairal sa kanila sa lipon ng mga bansa henerasyon ng mga jin at tao na pumanaw na noong una pa sa kanila. Katotohanan silang lahat ay talunan. At ang mga hindi sumasampalataya ay nagsasabi, huwag kayong makinig sa Quran at mangusap kayo ng may kaingayan. Huwag basahin ng malinaw o gumawa ng kaguluhan sa gitna ng pagbasa nito. Marahil ito ay inyong mapapangibabawan. Mananayig ang di pagkaunawa. Datapot walang pagsala na aming hahayaan ang mga hindi sumasampalataya na kanilang lasapin ang matinding kaparusahan at katiyakan na aming gagantihan sila para sa pinakamasama na kanilang ginagawa. Ito ang kabayaran sa mga kaaway ni Allah, ang apoy. Dito sila ay mananahan ng walang hanggan, isang angkop na kabayaran sa ginawa nilang pagtatakwil sa aming ayat, mga tanda, kapahayagan, katibayan at aral. At ang mga hindi sumasampalataya ay magsasabi, O aming Panginoon, ipakita ninyo sa amin ang mga jin at tao na nagligaw sa amin. Aming ipapailalim sila sa aming mga paa sa pinakamababang antas ng impyerno upang sila ay maging pinakamababa sa kaabahan. Katotohanan, sila na nagsasabi, ang aming Panginoon ay si Allah lamang. At higit pa rito, ay tunay na sumusunod sa relihiyon ng Islam at matimtiman sa kabutihan. Ang maanghel ay papanawag sa kanila sa sandali ng kanilang kamatayan na nagsasabi, Huwag kayong mangamba, gayon din ang malumbay. Datapot inyong tanggapin ang magandang balita ng halamanan o paraiso na sa inyo ay pinangako. Kami ang inyong naging kapanalig sa buhay sa mundong ito at gayon din sa kabilang buhay dito ay isa sa inyo ang lahat ninyong hihilingin. Isang mabiyayang gantimpala mula sa nag-iisang si Allah ang lagi nang nagpapatawad ang pinakamawain. Sino kaya baga ang higit na mabuti sa pagsasalita maliban sa kanya na nanawagan sa mga tao tungkol kay Allah at gumagawa ng kabutihan at nagsasabi, Ako ay isa sa mga Muslim na sumusuko kay Allah. Ang mabuting gawa at masamang gawa ay hindi magkatulad. Itaboy o kasuklaman ang masama sa pamamagitan ng gawa na mabuti. Kung magkakagayon, siya na sa pagitan mo at niya ay may pagkagalit. Sa isa't isa ay mangyayari na tila ba siya ay dati ng malapit na kaibigan at walang bibigyan nito ng katangiang nabanggit sa itaas. Maliban sa mga matsitsyaga at walang sinuman ang bibigyan nito maliban sa nagmamayari ng malaking bahagi ng kaligayahan sa kabilang buhay alala ang baga sa paraiso at sa buhay na ito ng isang mataas na pag-ugali. At kung may dumatal sa iyo, O Muhammad, na masamang bulong o mungkahi mula kay satanas, kung gayon, ikaw ay humanap ng pagkalinga kay Allah. Katotohanan siya ang ganap na nakakarinig ang lubos na nakamamasid. At ang ilan sa kanyang mga tanda ay ang gabi at liwanag o maghapon. Ang araw at buwan. Huwag kayong magpatira pa sa araw gayon din sa buwan. Datapot magpatira pa lamang kayo kay Allah na siyang lumikha sa kanila kung kayo ay tunay na sumasamba sa kanya. Datapot kung sila ay lubhang palalo na isagawa ito kung gayon ay mayroong maanghel na nasa paligid ng inyong Panginoon na lumuluwalhati sa kanya sa gabi at araw, at sila kailanman ay hindi na nga papagal. At ang ilan sa kanyang matanda ay ito, na inyong napagmamasdan ang kalupaan na tuyot, datapot ang magpamalisbis kami ng tubig o ulan sa mga ito. Ito ay sumigla sa pagkabuhay at nagpatubo sa mga halaman. Katotohan siya na nagbigay dito ng buhay o walang pagsala siya ay makapagbibigay ng buhay sa patay. Sa araw ng pagbangon, katotohanan, siya ay makagagawa ng lahat ng bagay. Katotohanan, sila na nagtatanim ng kalihisan sa aming ayat, mga tanda, kapahayagan, katibayan, aral, ay hindi nalilingid sa amin. Siya kaya na sa apoy, ay higit na mainam, o siya kaya ay darating na ligtas sa araw ng pagkabuhay gawin ninyo ang inyong nais, katotohanan. Siya ang ganap na nakamamasid ng inyong ginagawa. Ito ay isang matinding babala sa mga hindi sumasampalataya. Katotohanan, sila na hindi nananalig sa paalaala, ang Quran, nang ito ay dumatal sa kanila, ay tatanggap ng kaparusahan. At katiyakan na ito ay pinakapangunahing aklat. Alalaong baga, ito ay hindi mapapantayan sapagkat ito ay pahayag ni Allah at kanyang pinangalagaan ito sa anumang pagbabago at kamalian. Ang kasinungalingan o kabulaanan ay hindi sasanib dito sa Quran. Maging sa harap o likuran nito, ito ay pinadala ng isang tigib ng karunungan, ng isang karapat dapat sa lahat ng pagpupuri. Wala nang iba pa ang sinabi sa iyo ng mga tao o Muhammad, maliban sa nasabi na noon ng mga tao, sa mga sugo na nauna sa iyo katotohanan, ang iyong Panginoon ang nagmamayari ng pagpapatawad, gayon din ang naghawak ng kasakit-sakit ng kaparusahan. At kung aming ipinadala ang Quran na ito sa ibang wika na iba sa Arabic, ay kanilang sasabihin, bakit ang mga talata nito ay hindi pinaliwanag ng puspusan sa aming wika? Ano? Isang aklat na hindi sa wikang Arabic at ang sugo ay isang arabo. Ipagbadya, ito ay para sa mga sumasampalataya, isang patnubay at lunas. At sa mga hindi sumasampalataya, ay mayroong kabigatan o pagkabingi sa kanilang mga tainga. At ito ang Quran ay isang pagkabulag sa kanilang mga mata. Sila ay waribang tinatawag sa isang malayong lugar, kahit sila hindi nakikinig o nakakaunawa at katiyakang ibinigay namin kay Moises ang kasulatan noong panguna. Datapot ito ay humantong sa di pagkakasundo at kung hindi lamang sa salita, itinadhana o pag-utos na ipinangusap noong una mula sa iyong Panginoon. Ang kanilang pagkakahidwa ay malaon ng nalutas sa pagitan nila. Datapot katotohanan ang sila ay nasa malaking alinlangan dito. Sinuman ang gumawa ng kabutihan, ito ay para sa kapakinabangan ng kanyang sariling kaluluwa sinumang gumawa ng kabuktutan, ito ay laban sa kanyang sariling kaluluwa. Ang iyong Panginoon ay hindi kailanman naging di makatarungan, kahit nakatiting sa kanyang maalipin.